Lokal. Inkari ni Mayor Ralph Medrano, iti-ilit isarata nga agsubli iti tema anapigpigsa inton sumarano a Congressional Friendship Athletic Meet Season 2 anay sayangkat iti Centennial Arena dito syudad Tilawaga. Dahil iti nagbali na sarita ti Mayor kan nagserbi a coach iti team Sarata kalpasan na pinulbos isod di team Lawaga iti score a 71-61. May naig iti raytoy na palaos ti panagyaman ni Medrano kani Congressman Sandro Marcos kapo iti inisyatiba agsipod tanaadaan da iti agtutubo wenno dagiti umaayam iti gundaway ang mangipakita iti laingda iti Beneg Sports. Well, una-una gusto kong batiin ang inyong mga tagapakinig at siyempre gusto namin pasalamatan ang Congressional Office, especially Congressman Sandro Marcos dahil nagkaroon ng avenue ang ating mga atleta na makapagpakita ng kanilang mga galing, na makapagpakita ang aming bayan ng galing namin. At nakita nyo naman po, talagang pinaghirapan namin makatungtong ng championship. Sa kasamaang palad lang po, hindi po namin nakuha, which is ganyan lang po talagang basketball. And we vowed na we'll be better and hopefully by next year, makuha namin or still makapag-championship kami. And we will try to make this team intact pa rin and para lalong mabuo yung aming chemistry and lalong maganda ang aming maipakita tuwing laro po. Isa bali abangir napadayawan ni Jadwin Godoy umaayam manipod iti Sarata ka season's most valuable player. Kunana, saan ang ninamnama ti award na ipaima ken kuana gaputa saan na daytoy ti karonaan nagagamna no dikat iti umaayam kan agkakalainga dagiti nagbalin nga kalabanda. Hard work's paid off. Talagang pinagtrabuhan namin. Saka hindi ko in-expect tong MVP na to kasi kada game, all out lang ako. Kaya ginagawa ko lang lahat ng mga sinasabi ng mga coaches namin saka yung program ng team namin. Naglaro ka rin last year, sir? Yes po, finals din ulit kami last year. Ano ka, Mythical 5 lang ako last year. Number 1 lang naman sa pagiging atleta, disiplina. Saka yung hard work, kada laro, practice ka kung ano yung mga kailangan mo or ano mga gagawin mo sa laro. Nagtalinaod iti Team Sarat kas first runner-up kan naiyawid na di 250,000 pesos kas insentibo iti nasaong aktibidad. May palagip nga dinapalabas sa season kat iti manan Sarat kan Lawag City iti nagtininag iti championship game. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.